welcome back po mga ka-online. Another video na naman po tayo today. At bago po tayo mag-proceed sa atin pong tutorial, meron po tayong GCASH giveaway na 100 pesos every week. At para po makasali kayo, check nyo po yung mechanics natin na nasa description below. Okay, so start na po tayo sa ating main topic ngayon. At ang i-review po nating application na itong Meyo. Isa po itong socializing app. So maganda to at bagay na bagay sa mahilig makipag-chat at gustong makamit ng mga bagong friends. Wow! So as of now, tumataginting na 4.9 ang ratings niya. That's almost perfect, no? So napakagandang indikasyon nito na legit itong application na to. Kasi medyo matagal na rin po to, ano, and na maintain nila yung 4.9 ratings. So tara, install na natin para makita po natin kung papaano ba yung ways of earning nito. Ayan, so kailangan po natin mag-login. Meron tayong dalawang choices, login with Facebook or Google. So para mas madali, login na natin to through Facebook. So, i-allow lang natin yung permission na kailangan. And pag open natin, bumungad agad sa atin yung daily check-in. So, click lang natin tong sign in. And ayan, nakakuha po tayo ng gold. So, times 2 daw yung ating nakuhang gold. Ayan, so click natin tong more golds. And ayan, as you can see, meron din po silang referral program dito. Invite friends to get golds. So dito, makakakuha tayo ng up to 100 golds per user po yon. And eto naman po ang atin pong invite code o referral code, pwede nating i-share yan. So, click lang natin yung share and mabubuksan po yung ating mga social media platform. So, hindi talaga mawawala yan sa isang application or website kasi ito po ang best way nila para maipakilala at maraming gumamit ng kanila pong application. So, puntahan lang natin tong Me, nasa ibaba. So, dito po natin makikita yung atin pong profile. So, makikita natin kung ilan na yung ating friends, following, and followers. Dito din po natin makikita kung magkano na yung income natin, task center, VIP, ride, at kung ilan yung visitors natin sa ating pong profile. So, dito na natin overall makikita lahat. So, click natin tong ating wallet. So, mapupunta tayo sa My Income. And as you can see, meron po dito mga conversion. Ano? So, yung 350 na diamond, it's equivalent to 5 USD. And yung 1,050 diamonds ay 15 US dollars. And so on. And dito naman po, yung 140 golds is equivalent to 70 diamonds. So, yun pong ating nare-receive na mga golds every check-in natin ay maiko-convert natin into diamonds. At yung diamonds naman ang pwede nating i-convert into cash. So, ang pinaka-minimum natin na withdrawal dito is 5 USD and maximum withdrawal is 300 USD kapalit ng 210,000 diamonds. Nice! Ang laki, ano? So, paano ba tayo kikita ng diamonds dito sa application na to? So, first, punta tayo dito sa message. And, dito po ang pinakamadaling way para kumita tayo ng diamonds. So, first po ay, kailangan lang natin replyan yung mga nagme-message sa atin. So, katulad nito, pwede namang replyan ng hello or hi. Pero yung mga messages na yan, meron siyang expiration. So, bago mag-expire, kailangan nating ma-replyan agad tong mga to. Kasi, babalik sa sender yung kanilang gift na binigay sa atin. So, dapat ma-replyan natin sila within 12 hours. So, ganyan. Basically, guys, ito yung pinaka-main way para maka-earn tayo dito sa application na to. So, reply ka lang ng reply, hi, hello, ganun lang. Nasa sa inyo na rin yun. Kung gusto nyo talaga makipag-chat, it's your choice, no? Kasi isa po itong dating app din. Nilagyan lang ng developer ng twist, ano, at binigyan niya ng mga reward system. And speaking of reward, meron din po sila ditong mga groups or family kung saan pwede kang kumita ng extra. Once na nakapag-create ka ng sarili mong family, you will get extra income. And para makagain po tayo ng maraming followers dito, kailangan din po natin maging active sa mga moments. So, pwede tayong mag-share ng mga pictures natin or mga views
O kaya naman yung kahit anong interest natin. So, pwede nating i-share dito sa moments para mas maraming makakita and mas marami din magbe-message sa inyo at magbibigay ng mga gifts. So, para makakreate kayo ng moment nyo, panoorin nyo to. Meron din nga po pala sila ditong mga groups kung saan pwede tayong mag-join. So, merong English, Philippines, Vietnam, Arabic, meron ding Indonesia. So, ayan po yung mga group chat dito. So, for example, piliin natin tong Philippines. So, meron dito silang mga pa-sound trip, meron din silang mga giveaway na once na nag-join ka, katulad po nito dito sa group na to, pag nag-join ka, bibigyan ka nila ng gold coin. And meron din po silang parang pa-talent portion dito sa kanilang group kung saan pwede kang kumanta ng mga paborito mong mga songs and i-showcase mo ang iyong talent dito sa kanilang group. So, ayan po ang atin pong short tutorial dito sa Meyo. Napakarami pa pong mga features ng applications na to. And kung interested po kayong gamitin to, nasa sa inyo po yun. I-explore nyo lang po ito para makita nyo pa yung ibang options dito to earn coins. But before we end this video, gusto ko lang po i-set ang inyong expectation. Isa po itong free application, okay? So, kapag free, hindi instant ang atin pong kikitain dito. And it takes time para makapag-ipon po tayo ng diamonds. Actually, medyo matagal po talaga makapag-ipon ng diamonds. And hindi pa rin po ako nakakapag-withdraw dito kaya hindi pa natin talaga masasabi, Pero yung ratings niya sa Google Play is napakagandang indikasyon nga na okay ang application na to. But of course, hindi 100% sure, Kasi marami na tayong ni-review ng mga application, free apps, na pinapaasa lang tayo. And ayan po, so if you have further questions, you can check out their frequently asked questions para malinawan yung inyong mga katanungan. So, basahin lang po natin tong number 1, how to get diamond. So, the easiest way daw po is to reply to messages. Second and the fastest way is to answer other users' voice and video calls. May ganun pala. So, hindi pa natin na-try, So, try nyo na po. If you want to earn more diamonds. So, ganyan lang po. Explore nyo lang po itong application na to. And that's it for today. Thank you po sa panonood and God bless.